Sira daw nito, ano, talagang sound. Check natin. Yan guys, oh. Wala siyang sound. So guys, yung kakabit natin, mag-bypass tayo nito. Bali, ito yung output sa speaker, tapos yung input yung mga galing sa ano, sa board, sa motherboard ng ano, ng TV. Lagyan na natin ang connection dito. Ito guys, connect ako ng Bible dito guys. Tapos dito tayo kung saan naman tayo sa audio. Dito na ako na-connect sa ano, sa may Nakita kami ni Brandon kagabi sa park. Ang flying manananggal. Friendship over na ba? Ipapa-experience ko sa kanya kung paano maging bida at kung paano maging manananggal. Parang makakatulog ako ng hindi na mamaya. Ghostbuster ako eh. Tara, papatayin natin dito. Yung plan is for target